Hello mga person, may hapon. So for today's video guys, gikan ko sa baba and nagkuha ko sa parcel sa isa. Ako ay isang tagakuha ng parcel sa baba. So ato siyang i-unbox guys. This item is from Asus and so mag-unbox na ako guys. Unya kay na may tag-iya nga dili kaulat. Nanawag jud siya guys. So let's unbox. Naa siya tabon. According sa review guys, kapag ang ihang tabon is short, fake daw na siya. So dapat malampas gid daw ang ihang, kumbaga malukop yun ang whole shoes ba or more lampas kay siya. So let's see if it's nice. Tanan! Gwapo kayo siya guys. To the eyes level. So, gining dream guys. Ay not so dream, pero always good niya ginapapansin sa ko na shoes kay gusto jud kay niya. Baling ang cake ng tag sa mo niyang design. Nice kay siya og sole. Actually, it's running trainers na shoes. So, gamit kayo ni sa iya guys kay kanamura siya nag all in one na siya ba? Ay nag 2 in 1. Pwede siya pang running, pwede po siya for trainers. It's so nice. The sole is nice. It's on Cloudmonster. Ang ihang color is Frost Acacia. The size is 10. Naapod siya kombi sa white and yellow. So, muna ang iyahang kon. Margamay ko siya tanawon, pero actually ang size ani is 44. ASMR. Charot.